Welcome guys, welcome to my channel. Yan ay buhaton guys, so ano kang nahiyap sa mga trabaho. Yung mga butcher, imusunin ko i-advance o segregate kay araw may ka-morning, ready to ready for chicken na ba. Yung morning i-prepare ni kagabi kaya ini kabuntag, ready na ni-prepare naman sa mga contact. Mauni dahil po morning original original mana ini ini guys, sticker ini sticker dapat mudah bawaan itu asay original ba kayo importante na isa konti ang original para sa auditor niya ang duplicate para sa munisipyo. Kung ano yun guys, atong suwatan hindi atong ballpen. Ini guys, itong buhaton. Konta. Ang kagulpin. Kaya dapat hibawaan sila nga dunay original o duplicate. Yes, okay na natin. Anong butangan ng kuwan? Original o okay, mali ready for chicken. Ako na ibutag sa tigo sa accountant o mapon alon. Parang siya. Ready for chicken. Mga kuhan hinabang niya. Mahatag na skon katawan sa Matalom. Mauga po processing ani. Ini guys. Kami sa file, duplicate. Kanang sa file, sa original para na sa auditor. Yan, kaning sa file para sa munisipyo. Malis na yung sigurit ay mas basa gani excess na paper imong ibutang sa file. Ang sa kuandra kanang sa auditor file papers katurang original sample kami butcher arin niya sa kuwan ito pong butangan sa file
Kunin ko ng player aron mas comfortable. Ayan. Nice glow. Dapat kung doon magahin kag oras ba para kapsay mo trabaho kayo. Kung unsay mabuhat ni mo ron, buhata. Di niya maugma-ugma. Di talaga na. Kung unsay mabuhat sa inang adlaw, ano dyan lang di na pwede ugma-ugma. Ano yung original? Actually, pag-aw guys, patabang na sa lungsod. Di ko mag-mind sa time. At pala na ako, katabang ko. Servisyo. Pinuulay nga servisyo. Kilay ba dyan? Lining na kayo na contribute. Yes. Important. Signature.